So, good morning mga kamoto. This is Moto Drive again. So, ngayong umaga is papasok na ako ng trabaho. Kakahatid ko lang dun sa sa OBR ko. Ngayong araw, it's Monday. A gloomy Monday. So, walang kaaraw-araw ngayon. At hindi ko alam kung may nagbabadyang ulan. Pero, okay na yung ganyan. Huwag na yung umulan. So, yun nga mga kamoto. Maraming salamat kasi naka-reach na ako ng 300 subscribers. So, sa 300 subscribers na yun, or 301, to be exact. So, maraming salamat sa mga nag-subscribe, na nood ng mga videos ko, kahit ewan ko kung okay sa inyo yung mga videos, pero yun, salamat. Road to 400 subscribers na to, kasi last time nagano lang ako ng road to 200 subscribers, pero umabot na ng 300 subscribers. Shoutout sa mga 301 subscribers ko. At sana matagdagan pa. Kahit paminsan-minsan na lang ako nag-upload. Kasi ito talagang pag-upload ko, ano lang siya, hobby lang. May mga pangyayari or nakita sa daan, so yun, ina-upload ko. Pero pagka wala namang topic, tapos walang katuturan yung mga nakikita ko or nakikita sa daan, ko ina-upload. Dun sa last video ko, shoutout dun sa nag-comment, pero biglang nawala yung comment, hindi ko alam kung bakit. Replyan ko sana kaso lang biglang nawala yung comment. Baka binura na. Yun o. Ayun o. Solid talaga yung mga Kawasaki Ninja. Sa susunod or in the near future, sana maka-achieve tayo ng ganon. Pero syempre mas priority ko pa din yung bike na pwede ka mag-angkas, na komportable yung aangkas. Kasi syempre kung mag-ride ako, kailangan kasama nyo yung OBR. Syempre may OBR ka so hindi naman pwedeng solo lang ikaw na nag-ride. Syempre isama mo din yung OBR mo. Pag nag-ride kayo, yan ang dapat isama nyo si OBR para makagala kayo, hindi yung pinagbabawalan kayo kasi hindi siya kasama. Sa mga friends ko na marunong sa motor, hingi lang sana akong tulong. Kasi pag ini-start ko yung motor ko, may naririnig akong kakaibang tunog Hindi ko alam kung saan galing. O, parinig ko sa inyo. Ayun narinig nyo. Kakaibang tunog. So isama nyo kasi. Kaya nga OBR Road to 400 subscribers tayo mga kamoto So tuloy lang ang pag-subscribe at panonood sa mga videos ko. Maraming salamat. So yun. Wala na akong masabi. Yan yung mahirap minsan doon sa walang mga topic, wala nang may content or wala nang masabi dun sa vlog. Kaya dapat siguro bago ka mag-vlog nag-iisip ka na kung anong iba-vlog mo para may nasasabi ka o may nako-content ka. You say you wanna cry, but you never do. Sugar, there's a reason why we lose.
ito yung ano eh, ito yung side na ginagawa kong bangkingan eh. Since hindi nakakapag-banking sa sa Marilaki. Ayun, pagka nanggagaling ako ng Terminal 3, tapos dito ako dumadaan, ginagawa kong bangkingan yan eh. Doon ako pa-practice. Siyempre, pa-practice ako eh kapag walang mga sasakyan, yung maluwag. Diba? Para solid lang. Pagsarado ng jacket, sabi ko magsasarado ako ng jacket sa dun sa stoplight sa may gate 3 nakalimutan ko. Kung ngayong araw daw ni-lift yung ECQ, so ngayon is MECQ na. So hindi ko alam kung kung pwede na bang lumabas sa NCR Bubble Plus, yung ganon something. Hindi ko alam kung pwede na, kung makakapagbiyahe na sa labas, ganyan. Tipong patapos na yung summer pero hindi ka pa nakakalabas. Oo, bawal lumabas. Classroom may batas. Bawal lumabas o bawal lumabas. Pero kung lalabas, protective na lang. Maging protective sa sarili. Face mask pag madaming tao. Tapos pag humawak ng kung saan alcohol. Ganun. Di yung ang daming tao, wala kang mask. Siyempre, hindi mo alam kung sino sa mga taong kasama mo, nakakasalamuha mo, yung yung carrier, diba? Kung gagala, okay naman gumala, pero mag-ingat lang. Protect yourself. Bakit traffic dito? Anyari? Traffic sa Edsa. Traffic dito. Bakit kaya traffic? Dahil MECQ na kaya nag-traffic dito. Anong trip mo? Traffic naman. Anong sabi ni Manong? Pinapaano niya na baka tamaan yung side mirror. Iba naman kasi. Walang walang pake. Basta lang nakasingit. Siyempre, be aware kung tatamaan mo yung side mirror nila or hindi. Side mirror pa din yan. So, kotse pa rin nila yan. Kahit ba sabihin natin wala masyadong damage yan, pero part pa rin ng sasakyan yan, side mirror pa din. Kung sa motor mo ayaw mong kahit side mirror lang yan ayaw mong matamaan, so ganon din sa kanila. Huwag mo ngayaang tamaan mo yung side mirror nila. Yung mga ganitong motor na hindi naman kasya, pinipilit pa rin ang sarili nila dyan na dapat imbes na may nakakasingit ayun, hindi na makadaan. So dapat sa ganyan
nagpapadaan. Hindi yung nasa gitna kayo. Nasa gitna ka, dapat alam mo kung kakasya ka o hindi. Kung alam mong hindi ka kakasya, huwag ka nang gumitna. Ayun, kita mo, hindi siya kasya, pero yung ibang motor pwede naman kumasya kaso pinaharangan niya. Kaya ayun, walang makadaan. Yun yung hirap sa minsan na malalaki yung motor, pero gusto nilang sumingit kaso hindi sila makasingit dahil malaki nga yung motor nila. So ang mangyayari tuloy, haharangan nila yung daan. Hindi na makakasingit yung mga kakasya or kasya dun sa space na yon. Butang traffic. Oy, tama na ang text. Nagda-drive ka, sir. Yung gusto ko lumusot dito pero ayaw ko. Pero susubukan. Kasi bus lane to eh. Ayaw ko sana lumusot dito eh. Pero Pwede na! wala eh. No choice tayo mga kamoto. Imbis na gantong oras 7:13 nasa office na ako. Mga ilang minutes ko lang to binabiyahe dati ng mga nakaraan. Ngayon wala, 7:13 na dito pa ako. Imbes na umiidlip muna ako sa opisina pagdating ko dahil maaga pa 8 kasi ang pasok ko. Andito pa ako hanggang ngayon. What happened? Monday morning, balik ulit sa balik sa normal Edsa. Yung traffic. May something yata. May something nga doon. Ayun sinarado pala. Yung tapat ng Robinson, sinarado yung lane. Yung papasok, yung kanan, right lane, sinarado. So yung right lane pupunta sa left lane. Kaya nagta-traffic, walang iya. Kaya naman pala baha. Ayun nagbaha. Nagbaha dito. Ayan ayun, puta, basa si kuya. Baha. Anyari dito? Sigurado may tinamaan ditong Uy! Dahan-dahan oy! Dahan-dahan naman Pare-pares tayong dahan-dahan dito. Uy! Anyari. Bigla nagba. Shit.
Shit! Baha anyari dito sa Edsa. Okay na. Wild. Ay, shit! Bumubulwak ang tubig! Bumubulwak ang tubig, ang putik! Woo! Kaya traffic, putik! Ay, nagkakabulwakan! Hayop! Grabe oh. Ang tagal. Gal ng biyahe. Dito na ako. Tapusin ko itong mga vlog mga kamoto ha.